Magandang umaga po sa inyong lahat. Magandang umaga po, Father. Atin munang palakpakan, purihin ang ating dakilang Panginoon, mga minamahal na mga kapatid. Ganoon din po ang ating minamahal at laging nagdadasal para sa atin, Padre Pio. Palakpakan natin, Santo Padre Pio. Ngayon po ay araw ng linggo, Araw ng ating pagpapasalamat sa Panginoong Diyos sa pagbibigay muli ng bagong buhay. At ganoon din, tayo muling humihingi ng biyaya na ating gagamitin sa buong linggong ito. At nawa sa inyong pag-uwi sa inyong tahanan, baonin ninyo ang lakas ng ating Panginoon at ng kanyang mga pagkapala at ng kanyang mga biyaya mahirap sumunod sa kalooban ng Diyos, no? Mga minamahal na mga kapatid, no? Talagang napakahirap maging masunurin sa Diyos. Talagang mahibilang tao narito yung ating pagiging mahina, no? At bakit humihina ang kalooban natin? Ang kalooban ng tao, bakit tayo humihina? sa pagsunod sa ating Panginoong Diyos. Tingnan natin ang mga pagbasa. Sa unang pagbasa sa aklat ng Henesis, narito ang pagpasok ng kasalanan. Si Pininyo, ang ating unang mga magulang ay nasa paraiso na. Pag sinabing ikay nasa paraiso, ikaw ay saganang sagana. At itong ating unang mga magulang sa Ebat si Adan, sila'y hindi makakaranas ng karamdaman no sapagkat sila ay nasa biyaya ng Diyos no sila'y pinagpala ng Diyos nasa kanila na ang lahat ng biyaya at pagpapala pero dahil sa lakas ng tukso ng demonyo sila ay nahulog dito kaya pumasok ang kasalanan sa mundo at nung magkasala ang ating unang mga magulang, tingnan ninyo anong kanilang unang ginawa. Sila'y tumalikod sa Diyos. Sila'y nagtago sa Diyos. Dati lagi silang magkasama, pero nung magkasala, tumago sa Diyos. No? Dati ikaw ay masunurin sa Diyos, pero nung ikaw ay magkasala, lumayo na sa Diyos. Yan ang natura ng kasalanan. Talagang ilalayo ka sa Diyos. Ilalayo ka sa pagsunod sa kalooban ng Diyos. At alam natin yan kapag tayo nagkakasala. Alam natin ang pakiramdam ng isang taong nasa estado ng mabigat na pagkakasala. Alam natin yan sa ating kaluluwa. Alam natin na ang bigat, alam natin na tayo kinokonsensya, alam natin na ang Diyos ay nangungusap sa atin kapag tayo'y nasa bigat na pagkakasala. No? Alam natin na tayo'y pinababalik ng Diyos, pero tayong tao, tayo mahina, no? tayo marupok, minsan wala tayong pakialam sa Diyos sa tayo'y malakas, malusog, walang pinagdadaanan, kaya tuloy-tuloy lang ang buhay, tuloy-tuloy lang ang paggawa ng kasalanan, walang alam No? Pero pag dumating na ang mga mabigat na pagsubok ng karamdaman, pagbagsak ng iyong kalusugan, pagbagsak ng iyong kabuhayan o kaya yung mga iba pang mga pinagdadaanan, diyan mo marirealize lalo ang bigat ng kasalanan. Kaya mga minamahal na mga kapatid, talagang ang bunga ng paglayo sa kalooban ng Diyos, no, ito ay mabigat sa tao. No? Ito'y mahirap sa tao. At mararanasan ninyo yan. Kahit na kayo'y tayo y nagdadasal, kayo'y dasal lang dasal, hiling ka ng hiling sa Diyos, pero pagkaalam mo na ikaw ay nasa estado ng kasalanan at lumayo ka sa Diyos, alam mo pa rin na parang ang layo ng biyaya sa iyo. Muli, hindi pwedeng magsama ang biyaya at kasalanan at the same time. Tatandaan natin yan. Hindi pwedeng magsama ang sin at grace at the same time. Dapat laging nasa estado ka ng biyaya ng Diyos. Kaya mga minamahal na mga kapatid, no? Patibahin ninyo ang inyong ispirito. Patibahin ang kaluluwa. Laging sumunod sa kalooban ng Diyos kahit mahirap ang pinagdadaanan. Tingnan ninyo si San Pablo sa ikalawang pagbasa. Siya'y matatag sapagkat ang kanyang puso at ang kanyang isip ay nakatuon sa buhay na walang hanggan. Yun ang kanyang tinitingnan yung eternal life, yung buhay mo pagkatapos ng buhay na ito. Siya'y dumadaan sa matitinding pagsubok sa buhay bilang isang misyonero. Naroon ang hirap, pero kailanman ay hindi siya napasuko ng kahirapan sapagkat siya'y matatag at matibay ang kanyang pananalig sa Panginoong Diyos. Dahil siya'y nakatingin sa buhay sa kabila sa buhay, sa piling ng Diyos. Kaya siya'y nagtitiis ng hirap sapagat alam niya may kaginhawaan sa piling ng Diyos. Ang kanyang kaluluway di mapapahamak. Kaya mga minamahal na mga kapatid, ganun din dapat tayo. Lagi nating pahalagahan yung darating na buhay natin sa atin kapag tayo'y namatay sa, sa ibabaw ng mundong na ito, ano kayang magiging buhay naman natin sa kabila, yung eternal life? Tayo kaya sa Diyos o sa demonyo? No? Saan kaya tayo pupunta? Yun ang mahalaga din nating tingnan. Yung buhay sa kabila. Kaya nga lagi ang sabi ko, kung yung pinagkakaabalahan mo ngayon, naway magdalayan sa iyo sa Diyos sa kabilang buhay. Sa mabuting balita, Narito si Jesus. Si Jesus ay pilit na narito yung mga tao na nakapalibot sa kanya na siya ay pinasusuko para hindi sumunod sa kalooban ng Diyos, no? Una yung kanyang mga kamag-anak, mga relatives niya, mga kasambahay ang tawag. Ang sabi sa kanya, "Ki umuwi na." kay nasisiraan na daw ng bait, sabi ng mga tao. No? Yan ang mga taong nakapalibot sa kanya. No? Mga kamag-anak, no? Hindi suportado ang kanyang misyon. Kaya sabi sa kanya, kay umuwi na, kay nasisiraan ng bait, yan ang sabi ng mga tao, kay kakaunin na namin. No? Mga minamahal, minsan kahit mga kamag-anak natin, no? ilalayo tayo sa Diyos. Dadalhin tayo sa kasalanan. Pangalawa, yung mga pareseyo, mga eskriba, ang sabi sa kanya, inaalihan ni Beelzebul, ang prinsipe ng mga demonyo. No? Ito ang nagbigay sa iyo ng kapangyarihan. Kaya makagawa niya. Kahit mga religious leaders, no? ilalayo pa rin sa pagsunod sa kalooban ng Diyos. No? Minsan kahit magulang mo, ikaw ay ilalayo din sa pagsunod sa kalooban ng Diyos. Di natin minsan talagang ang lahat, maraming mga taong nakapalibot sa atin na ikaw ay sisiraan para ikaw mapalayo sa Diyos. Lalong higit yung pagpasok mo sa kasalanan. At sa bandang huli, narito dumating ang mga kapatid, mga kasama ni Jesus, ano, ang sabi, nariyan po sa, lab, sa labas, no, ang inyong mga kamag-anak, ang inyong pamilya, at ipinatatawag kayo, nariyan ang inyong magulang, pinatatawag kayo. Pero sa Jesus, meron ng grupong sinasamahan, no, sabi, ng sabi ni Jesus, no, Sino ang aking tunay na ama? Sino ang aking tunay na mga Sino ang aking ina at mga kapatid? Ani ni Ang aking ina at mga kapatid ay yung mga sumusunod sa kalooban ng Diyos. Mga binamahal na mga kapatid, no? Maraming mga taong nakapalibot sa atin ang pwedeng magpabagsak sa atin, no? Pwedeng sumira sa atin. Pero tandaan ninyo, maging matatag kayo. It, it, ang inyong focus, ang inyong atensyon ay inyong ipokus sa Diyos. No? Huwag sa mga taong nakapalibot sa iyo. Magtatagumpay ka. No? Magtatagumpay ka. At huwag niyong dadalhin ang inyong sarili sa mabigat na pagkakasala. Gaya na nangyari sa unang pagbasa. Mapapalayo ka sa Diyos. At kita natin ang nangyari sa tao sa unang pagbasa. Siya'y pinalayas ng Diyos sa paraiso. Tayo'y nananagana na, tayo'y pinagpapala na ng Diyos, pero huwag tayong papasok sa kasalanan sapagkat baka tayo magulat pag tayo bumagsak isang araw.